Hi guys, and welcome back to my channel. So, kung bago po mo sa channel, please subscribe for more videos na ako'y guitar and ukulele tutorials, na ako'y match tutorials, o na po ko'y DIY projects and repairs. And if ganahan pa mo o mga ukulele tutorials na po ko'y laeng channel ana, so subscribe lang mo sa Pinoy Ukulele Teacher. So, purely ukulele tutorials. So, karon is guitar tutorial request. So, request siya ni Mr. J.R. Simbahon. So, ang iyang request is Pastilan by Aggressive Audio. So, kuha sa itong gitara. Yan, ato na siya ito, no? And let's begin. So, ang chords yan is sa intro versus parihara. T, B minor, G, unya A. So, pag ninyo sa pag-strum is bass, up strum, then balhin na po, bass, up strum, bass, up strum, bass, up strum. So, balik-balik na siya dyan. Katahong dalaga na akong nakita, wala ang akong nauna, nanay na mantika. Sunod na part na is refrain. So sa refrain is B minor, A, G, then A, balik ka ha, then after na is G, then A. Ang akong nauna, ang subo na maghika sa mga mata. Sa kamay na mga mata, sa kangingit sa kagabi, So, ang chorus is parehara sa verse. Nang wakas na noon, kita nga ako ang ginala. Pastilan, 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 di akong di maluya. La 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 la. So, more or less mamahaw na itong chord pattern yung gigamit. Pero there is a last part sa hapit na ma-end ang song is mo B minor, then A, then D, B minor, G, then A. So, balik ka sa refrain, chorus, then katong mag-change na o chord pattern. Kung maglakaw ka, pananaw ako sa kalay na imong mga mata, sa makayak sa kagabi, sa paligid sa kagabi. Pastilan, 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 yun akong malasa. Nalanay na lang, balik ko siya ako ang ginala.
Pastilan, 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 di na kong luuya. Natukmok na lang ang bukayo, ako ang dinala. Inay nga akong nagita, kaya tagiya. Kasi inay nga akong nakita na natagiya. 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 So, mo tong kantang Pastilan by Aggressive Audio. So, thank you for watching and see you next time.